Ang lulutuin po natin ngayon ay palabok. Welcome po sa Kawali ni Waray. Ang mga gagamitin po nating ingredients ay, siyempre, pansit palabok. Anong klaseng ano Ito to? po yung pansit palabok na to, yung nabibili lang po sa palengke na kulay orange ang balot niya. Okay. Tapos po, ang ginagawa ko po dyan, binababad ko po siya ng overnight. Pagkatapos, sa umaga, hinuhugasan ko siyang mabuti. Tapos, sinasala ko, nilalagay siyang lalagyan. Pagkatapos po, binabanlian ko siya ng tubig na mainit para mas madali siyang lumambot. Ayan po, Okay. nakita nyo, nakababad pa yan. O, ayan. Okay. Yeah. Tapos po, ang Next. susunod, tinapa. Ito pong tinapa, binibili ko po yan sa palengke, yung pong mga nakabalot siya. 50 pesos po ang isa, 2 balot po ang binibili ko. Tapos piniprito ko siya ng konti, tapos po hinihimay ko siya ng ganitong maliliit para po maiwasan yung mga tinik ko. Yan, may tinik pa nga ho, ayan. Oh. May tinik pang isa. Iwasang matinik, may Yan. tinik pa rin. Tapos po, yung pong mga tinik-tinik ng tinapa at mga ulo niya, pinapakuluan ko po siya. Ito po yung pinakasabaw niya kasi po makakapagdagdag lasa po yan. So, sa ihalo yan mamaya? Yeah. Okay. Galing Tapos nun, po, lalagyan po natin siya ng atsuete. Pwede. Tapos, ito po ay chicharon na, yung chicharon na nabibili lang po sa talipapa. Ano yan? Durog o yung buo? Durog na chicharon. Okay. Tapos, nilalagyan ko din po siya ng chicharong baboy. Ito po yun, ganyan. Okay. So, hinahalo Apat mo pa na sa... ganyan ang ginagamit ko pagka ang niluluto ko po ay 1 kilong So, ito yun. palabok. Yeah. Oh. Ito iba to. Ito yung buo-buo pa. Ito po yung chicharong baboy na dinudurog namin. Okay. Biniblender. Tapos, Tapos, meron po siyang bawang at saka po Sibuyas. sibuyas. Ang sibuyas po niya, pwede po pula, pwede ano, basta sibuyas. ano pinagkaiba nitong dalawang sibuyas? No, hindi. Basta dito yan. Tapos po, Naghiwalay lang. sa 1 kilo po na palabok, gumagamit po ako ng 1 kilo rin na giniling. Okay. Para malasa. Dati po naglalagay ako ng tofu eh. Kaya lang hindi maganda yung mga tofu ngayon kaya di ko na muna siya Oh, ginagawa. pwede siyang may tofu. Pero pwede siyang matofu. Ipiprito mo tas siway mo ng maliliit. Yeah. Okay, mag-umpisa na po tayong Yun, may mag-isa. apoy! Yan, may apoy na siya ngayon. Hindi siya nawala ng gas. Hindi siya nawawala pag Christmas. Laging may palabok. Saka hindi kami bumibili, talaga nagluluto kami. Yeah. Mas gusto namin yung kami mismo yung nagluluto. Okay, ngayon, gigisa na po tayo. Okay, lagay na po natin ng ginamit ko pong garlic. 1 puso po yan ng garlic na yan, pinino. Bango. Kasi po ako mag-isa po ako talaga inuuna ko yung garlic. Doon ako nasanay. Hindi po ako yung sibuyas. Sibuyas muna. Yung iba kasi ginagawa, sibuyas muna bago garlic. Tsaka hindi naman po ako chef. Oh. Pambahay lang po ako. Para hindi masunog mabuti yung garlic. Pero nasa sa inyo po yun kung gusto nyo unahin yung sibuyas kaysa sa bawang. Depende na yun kung paano kayo maggisa. Basta ang unang step is maggisa. Makikita-kita rin naman po sila sa dulo. Eh. Yan. Kaya lang natin mag-brown siya ng konti. Konti lang kasi hindi naman siya pwedeng masunog. Papait po yan. Yeah, pwede na sabihin yan. Okay, lagyan ko na po ang sibuyas. Tandaan niyo po ito po 1.5 pulo ng sibuyas. Kasi po itong sibuyas na puti, hindi siya kasing lasa ng sibuyas na pula. Kaya lang po sa panahon ngayon, napakamahal po ng sibuyas na pula. So, total sibuyas din naman po ito. Dito na po tayo sa medyo mura. Lagay na po natin ang giniling. Lagyan
Isampo na natin siya ng konting asin. Saka na natin siya titimplahan ng maayos mamaya. So, ayan na po. Luto na po ito. Ayos na po pagkakagisa nito. Lagay na po natin ng giniling na tinapa. Para wow. lumasa siyang mabuti. Tapos, lagyan na po natin siya ng Atsuete. yan, pampakulay yan. Para mamaya maganda ang kulay niya. So siya yung nagpapa-orange sa palabok, no? Magpapaganda. So, lagyan na po natin siya ng sabaw. Ito po, itong sabaw na to, ito po yung mga pinaglagaan ko ng mga buto-buto kanina. Yung mga nabibili po sa palengke ng mga parang bulalo. Yan, pinakuluan ko siya para lalo siya masarap. Lalagay na po natin siya dito. Yan, para mas malasa. So kung may mabibili rin lang kayo na buto-buto, Yan, tapos pakukuluin po natin yan. Once po na kumulo na yan, lalagay na po natin yung noodles. Para sabay-sabay na po silang maluto. Okay. Yan, kumukulo na. oh, init! Napasok. Lagay muna po natin yung yung sabaw ng tinapa na pinakulo natin. Yan. Lasa na yun. Pakukuloy natin siya ulit. Oh, yan. Kumukulo na po. Uy, nag-moist. Yan. Lagay na po natin yung noodles ng palabok para makuluan na siya mabuti. Yan. Sinala ko po to. Yan. Dami. Dadami pa yan kasi medyo magsa-size up pa yung noodles. Maalsa pa po to. Yan. Ayan. Pakukuloy na po natin siya hanggang sa maluto. Medyo may katagalan lang po ng konti bago lumambot ito. Siguro mga 15 to 20 minutes. Okay na yung noodles nito. Yan, pakukuloy na po natin. Takpan po natin ulit. Huling-huli na po yung paglalagay ng mga chicharon. Takpan muna po natin. Ngayon po, pwede na to. Medyo may sabaw-sabaw pa siya pero mas masarap po kasi medyo may sabaw siya. Ilagay na natin po yung unang Chicharon. chicharon. Yung chicharon na isang klase. Chicharon na nabili na durog Chicharon durog. sa palengke. Available yan sa palengke. Actually, pati yung tinapa, meron yung available sa palengke. Pero maganda pa rin talaga yung tinapa talaga na niluluto tapos hinihimay-himay. Mas malasa. Yan, nahalo na. Ang sarap yan. Yan, kailangan lang haluin mabuti para ma-spread yung yung chicharon para hindi siya magbuo-buo. Medyo mabigat na siya haluin kasi marami na. Nag-expand na rin yung mga noodles. Okay, lagay na po natin yung chicharong baboy. Lalo lang mabuti yung una. Yan. Yan. Unti-unti yan lagay. Tapos haluin ulit natin. Bango na, grabe. Okay. Ito na po. Ayan na yung final touch niyan. Tapos tikim-tikim na lang. Kailangan lang yung mabuti para ma-evenly spread. Lalaga po tayo ng 4 na pirasong itlog para pandekorasyon po natin. Tsaka lalagyan po natin siya ng konting dahon ng sibuyas para maganda siya. So po, inahin po natin. Yan. Halong-halong na. Oh. Bango. Okay. Yan na po. Ang palabok version ko. Go.
Okay, tikman na po natin ang palabok ko. Grabe, panalo. Kung nagustuhan niyo po to, please comment below and don't forget to share and subscribe.